guys, for today's video, panibagong unboxing. So, continuation to guys, akong binuksan nung una. So, ngayon naman yung kasunod. So, nasubaybayan nyo pang aking pang mga susunod na vlog guys. Kasi, actually, yung mga i-unboxing ko ay hindi sa akin, kay Dudong, kay Daddy. So, sabi ko i-unboxing ko lang para may content ako. So, ito na guys, bubuksan na natin. Sabi naman niya, okay lang daw. So, this one. Tatlo to guys. Yung una is dalawa, so ngayon tatlo. So, unahin natin itong isa guys. Hindi ko naman to alam kung ano mga laman nito. Sabi ko ako lang mag-unboxing. Tada! Nag-unboxing lang ako guys, pero hindi ko naman order to. Para lang ba yan ako unboxing. Ano ba i-touch? Prep naman. Ay! Shadan! Nag-order si Daddy ng Chia seed, 150 grams. Expiry date. Una ko talagang tinitingnan is yung mga expiry date. Yung una, kung binuksan yung niya, fruits is 2027, ito naman 2028. So, buti naman. 150 grams. Charan! So, chia seeds yung order niya. So, sabi ko kasi, healthy diet na kami for our, healthy living. Healthy diet for healthy living. Kasi kailangan na namin baby. Charon. So, nag-order siya ng chia seed. Ito yung isa. Pangalawa. Buksan na natin yung pangalawa, guys. No video, no return, no refund. May nakalagay no video, no return, no refund. Sabi ko tuloy. What's this? Okay. So, nag-order. Sabi kasi ni Daddy, mag-order na daw siya ng mga pang-healthy lifestyle niya, ng mga pagkain, mga drinks, yung mga ihahalo mo sa, gusto mo ihalo mo, or snacks mo. Dapat mga healthy na, iwas na sa mga frozen, mga, yung maalat na food, mga junk foods, iwas na. Oh, Maca powder! Yan. So, siya naman idudong ka-healthy naman this one. So, organic Maca powder. So, yung dietary fiber is 7 grams, protein 14 grams, 25% of calcium, and 57% of potassium. So, ang mga niya guys, mga benefits, enhance memory, helps relieve stress, balance the hormones. Oh wow, pwede rin pala ako nito. Kasi minsan, hindi ko maintindihan yung mga hormones ko eh. Yung mga babae, pababa yung mga hormones eh. And then, improves energy and stamina. Okay, so, parang siya dito. Basta healthy living na kasi siya ngayon eh. So, stress, memory, hormones, energy, and stamina. All in siya sa mga health benefits mo sa tiyan. All the body naman kasi memory din siya eh. So, ito ay walang nakalagay na expiry date. Expiry date pa naman lagi ang inaano ko. Tinitingnan. Why? Bakit wala? Nakuha. Isang pa naman tong in-order ni Dudong. Ni Daddy. Isang supplier lang. 2026 February. So, ito yung Maca powder guys for healthy living. Next, last. Ito ang ating last na unboxing guys. Actually, hindi ko naman alam kung mga pinag-order niya. I-unboxing ko lang. Ano ba? Ay, magkabukes. Shiren! Ang social. Walnuts, guys. Kasosyal ba, are? Walnuts ang last na in-order ni Daddy. Okay, so walnuts. Ilang grams? 250 grams. Expiry date niya, December 2026 pa naman. So, 1 year maligit pa. December pa. So, siya guys? Yung supplier niya na binili is Bell's Pantry Essentials. So, yung address niya kasi nakalagay doon, Pasig ba yun? Taft Avenue pala, Pasay City. Metro Manila. Bell's Party Essentials. So, doon niya in-order yung walnuts for baking or for snacks. May nakalagay din dito. Expiry date, December 2026. Walnuts. So, healthy living na talaga si Dudong. Maca powder and then chia seeds. Diba? Sabi ko kasi, minsan nag-inom kami ng okra eh. Sabi ko lagyan natin ng chia seeds para mas maganda yung bowel movement. Charot. Yung if ever na tayo mag-poop, mas mabilis yung poop natin kasi medyo watery nang yung natin.
So, ito lang guys, chia seeds, walnuts, kasosyal baga, maca powder. So, ito lang tatlo guys na aking order, in-order ni Daddy na in-unbox ko for today's video. So, sana hindi kayo magsawang supportan ng aking mga susunod pa na vlog. Sana supportan niyo ang aking vlog guys. Salamat sa panonood. God bless.